Good morning guys! Tikman natin yung ginawa nating Bake Mac using carbonara sauce. Ba't lasang pizza? Wow! First time kong gumawa ng Bake Mac using carbonara sauce. Tikman naman natin tong ginawa kong chicken alaking. Malambot yung chicken. Tsaka masarap yung sauce. Tikman naman natin to, Graham. Sakto lang yung tamis niya. Try nyo to guys. Sarap talaga, promise. Sakto ngayong holiday season. Sa lahat ng ingredients na natira sa akin, nakagawa ako ng 3. Wow! Supposed to be 4 yan, pero hindi na kinaya ng katawan lupa ko yung paggawa ng puto ubi cheese. Sa New Year ko na lang gagawin yun. Tong pantry ko guys, lumang ref namin to. Ayan, disusi siya. Wow! Oh, diba? Unique. Matanda pa to sa mga anak ko. Magte-26 na yung panganay ko, so ilang taon na to? 27 siguro. Sayang namang itapon kasi okay pa yung kaha niya. So check natin sa loob kung ano yung nandito na tira. Yun na lang ang lulutuin ko, and kung ano yung kulang, yun na lang ang bibilhin. So meron pang harina, meron pa akong isang pirasong all-purpose cream, meron pang elbow macaroni, meron pa akong cheese whiz, meron pang may cheese pa, may margarine, and meron pa akong fruit cocktail. Last year pa ata ito. Oh no! I-check ko muna guys kung expired na. Ayan o, parang ako delikado. Titingnan ko muna kung expired na to. Consume before November 15. Wala. Meron pa akong glutinous rice dito. Pwede ito for New Year. So, ano pa ba nandito sa baba? Oh, may graham ako. Condensed milk at saka may evat. Ano pa ba itong nasa ilalim? Wala. Ayun, may breadcrumbs. May breadcrumbs pa ako dito. Yan. Ito ang laman ng aking improvised pantry. So, kung ano lang yung nandito, ito na lang ang iisip na lang ako ng recipe na meron na available sa mga ingredients natin para tipid, diba? So, check din natin sa freezer kung anong meron na pwedeng isahog. Then, saka ako mag-iisip kung ano yung pwede nating lutuin for Noche Buena. So, ito ang pantry ko guys. Pwede rin magtago ng milyones dito. Ito naman ang tira sa freezer. Meron akong dinefrost na chicken breast. Meron pa akong butter, bacon, yung beef patties na natira, may hotdog pa ako, mushroom, and yung tirang carbonara sauce. So, may idea na ba kayo guys kung anong lulutuin ko? Oh, may idea na ako. So, check out nyo na lang mamaya. 6.5 hours later. So out of all these ingredients na nanggaling sa pantry at sa ref,
ay makakagawa tayo ng 4 na recipe. Seriously. Consume before November 15, 2021.
pwede na.